Paggising ni Roble, doon niya muling nasilayan ang magkakapatid at si Maestro Miguel. Wala na din ang garuda at ang diwatang kanilang naging kasangga sa digmaan. Nang makita ni Roble ang magkakapatid, ay pinilit na niyang bumangon kahit papaano. "Huwag ka na munang gumalaw, Roble. Hindi ka pa tuluyang magaling. Sinabihan kami ni Mael na iwasan mo munang igalaw ang iyong katawan. Naging mahirap para sa iyong sistema, Roble, ang naganap na digmaan." Hindi. Hindi ko na kailangan pang magpahinga. Magaling na ako. Nais ko nang makauwi. Pagpupumiglas ni Roble. Labis kasing nag-aalala si Roble kay Nong Jem. Gawa ng maaaring walang nakakita sa kanya sa dati nilang baryo. Madalang na kasi ang nadadapong tao roon sa kadahilanang putok na sa kanila ang usap-usapan tungkol sa lugar na yon. Gustuhin man naming tugunin ang iyong kahilingan ay hindi yun maaari. Hayaan mo munang makapagpahinga ang iyong katawan. Bukas ka na lamang umuwi kung meron ka ng lakas. Sagot naman ni Maestro Miguel. Nang marinig ito ni Roble, doon na siya tuluyang kumalma at di naglaon ay nakatulog siyang muli. Kinaumagahan, maaga pang nagising si Roble dahil sa gagawin niyang paglalakbay. "Magandang umaga, Mina," bungad na wika ni Roble. Si Mina kasi ang unang pumasok sa kanyang silid, kaya ito rin ang una niyang nabati. "Oh, kumusta, Roble? Ayos ka na ba?" tanong naman ni Mina. Paglapit ni Mina sa kinaroroonan ni Roble, ay agad naman siya nitong tinulungan upang makatayo. Nang makalabas na sila sa silid na kanyang pinagpahingahan, ay doon niya nasilayan ang dalawa pa nitong kapatid na abala sa kanilang ginagawa. Nagkatinginan lang naman sila ng mga ito habang sila ay naglalakad. Pagdating nila sa mesa, ay agad namang pinakain si Roble upang magkaroon siya ng lakas sa kanyang gagawing paglalakbay. "Roble, bago ka lumisan, ay merong nais iparating na mensahe sa iyo si Maestro Miguel. Nais niyang malaman mo na hindi ko alam kung masasabi ko, pero merong ka na lamang 20 araw sa mundong inyong kinagagalawan. Sa pagsusuri sa iyo ni Tandang Mael, doon niya napag-alaman ang lubha ng iyong kalagayan. Lahat ng nalalaman niya ay ginawa niya sa iyo upang kahit papaano tumagal pa ang buhay mo. Pero sadyang hindi na talaga kakayanin pa ng iyong sistemang manatili ng matagal sa mundong ito. Masakit mang isipin, Roble, pero yan na nakatadhana para sa buhay mo. Gamitin mo ang iyong nalalabing araw na kapiling ang iyong maestro. Patawad, Roble, dahil hanggang dito na lamang ang maihahatid naming tulong para sa iyo. Paglabas mo sa lugar na ito, ay hinding-hindi mo na kami masisilayan pang muli. Ito na ang abot ng limitasyon ng aming lakas at kapangyarihan. Bago ka umalis, ay nais kong magpaalam ka sa aming kapatid dahil labis itong nasasaktan sa iyong paglisan." Wika ni Ragot. Matapos makapagwika ni Ragot ay bigla namang hinawakan ni Mina ang kamay ni Roble. Dahan-dahan siya nitong hinila papalabas ng kanilang tahanan upang doon mag-usap. Sumunod lang naman si Roble sa nais ni Mina, gawa ng alam niya sa kanyang sariling meron itong sasabihing mahalaga. Habang sila ay naglalakad patungong gubat,
Ramdam ni Roble ang pagtulo ng kanyang mga luha. Napakalamig din ng kamay ni Mina na merong tumutulong tubig. Pagdating nila sa bukana ng gubat, ay piniling umupo ng dalawa sa isang sapang napakahitik sa mga hayop na naninirahan. Sikat na sikat din ang araw sa lugar na yon, kaya kitang-kita ni Roble ang napakagandang likha ng kalikasan. Sa una nilang paghaharap ni Mina, ay halos hindi yun makatingin sa kanya ng diretsyo at nananatiling nakayuko lamang ito. Dahan-dahang itinaas ni Roble ang mukha ni Mina upang magkatinginan silang dalawa. Nang magkatinginan na sila, ay doon lamang tumulo ng walang humpay ang luha ng dalaga. Sa bawat pagtama ng sikat ng araw sa mga luha ni Mina, ay kumikinang ito na para bang diamante. Roble, nalulungkot ako para sa'yo. Akala ko pagtapos na ang digmaang ito, ay magkakaroon tayo ng pagkakataong maging masaya. Nais ko mang gantimpalaan ang iyong kabayanihan, ay hindi ko ito magagawa. Mag-iingat ka palagi, Roble. Sana'y hindi mo ko makalimutan. Di man kita makikita sa langit pero hinding-hindi ka mawawala sa aking isipan. Kung saang dako ka man tutungo, ay naway maging masaya ka at gabayan kang muli ng ating Panginoon. Wika ni Mina habang naiiyak. Nang marinig ito ni Roble, ay halos hindi niya malaman kung ano ang kanyang isasagot. Halo-halo ang kanyang nararamdaman na halos dumating na sa puntong hindi na niya alam kung ano ba dapat ang kanyang magiging reaksyon sa sinabi ni Mina. Napakatagal na panahong natigilan si Roble dahil sa sinabi ng diwata. Habang siya ay nag-iisip ng kanyang isasagot, napansin niya ang dalawa nitong kapatid na nagmamasid din sa kanilang dalawa habang nakangiti. Nang magkatinginan sila nila Magus, ay agad din naman itong tumungo sa kanilang kinaroroonan. Sabihin mo nang dapat mong sabihin, Roble. Napakapalad mo. Dahil sa dinami-rami ng nagkakagusto sa kapatid naming yan, wala sa mga ito nakakuha ng kanyang puso. Tanging ikaw lamang ang sinabihan ni Mina ng ganyan. Kaya labis ako natutuwa para sa inyo. Nais ka man naming makasama ng matagal, ay alam naming mas matimbang pa rin sa iyo ang iyong maestro. Huwag kang mag-alala, Roble, dahil pagtapos nating makapagpaalam sa bawat isa, ay ihahatid ka rin namin sa lagusang magdadala sa iyo sa aktwal na mundo. Sayang lang, Roble, ikaw pa naman ang naging paborito kong kasama dito sa amin. May ginintuan kang puso, Roble. Kaya hindi nakakapagtakang nahulob ang loob sa iyo ni Mina. Wika ni Ragot. Habang nag-uusap ang dalawa ay bigla namang napayakap si Mina kay Roble habang umiiyak. Papahigpit ang yakap nito kay Roble na siyang labis niyang ikinagulat. Animoy ang bruskong binatilyo ay bigla na lamang nanlambot nang mayakap ito ng diwata. Mina, patawad kung napaiyak kita. Di ko man lang alam ang sasabihin ko sa iyo nitong mga oras na to pero masaya akong inibig mo din ako pero malungkot naman ako dahil hindi kita magagawang makapiling kahit ito ay nais ko. Siguro sa susunod kong buhay, mas pipiliin ko na lang na makasama kita. Hintayin mo ako, Mina, dahil balang araw ay ipapanganak muli ako sa mundong ito. At sa pagkakataong yon, hindi ko nasasayangin ang nalalabi kong panahon. Nais kitang makasama, Mina. Labis-labis ang aking kalungkutan
dahil hindi ko magawang maisalba ang aking sarili para makasama ka. Masaya naman ako sa naging tadhana ng Ama. Pero naudlot na wika ni Roble. Di pa man tapos si Roble sa kanyang sinasabi, ay bigla siyang binauna ng halik ni Mina. Sa sobrang pagkagulat ni Roble, ay halos mawala na siya ng malay dahil sa halik na ibinigay ng diwata. Maging ang mga kapatid nitong sila Ragot ay natigilan din sa kanilang kinaroroonan dahil sa kanilang mga nasilayan. Dahil sa ginawa ni Mina ay nawala na ang lahat ng nais sabihin ni Roble sa kanyang isipan. Sa pagkakaalis ng pagkadampi ng labi ni Mina sa kanya, ay siya namang paglayas ng wisyo ni Roble sa kanyang katawan. Parang naglakbay ito sa ulap dahil sa sobrang bilis ng mga pangyayari. Nang humupa na ang mga kaganapang yon, ay doon na formal na nagpaalam ang magkakapatid. Ninais ni Robleng doon na lamang siya palitawin sa dating pugad ng mga maranhig upang kahit papaano'y malaman niya kung naroon pa ba si Nong Jem o wala na. Roble, mag-iingat ka. Napakasaya naming naging kasama ka namin at naging kaibigan. Mag-iingat ka sa paglabas mo sa lagusan dahil baka merong mga hayop na gumagala sa paligid. Wika ni Ragot. Siya nga pala, Roble. Huwag mo nang hanapin ang kalis at ang espiritong nakapaloob dito dahil bumalik na yon sa kanyang tirahan. Mananahimik na naman ang kalis ng mga apo sa susunod na 500 taon. Masaya kaming ikaw ang huling gumamit sa sandatang aming pinakaingatan. Nangungumusta din pala sa iyo ang garudang ating naging kasangga sa labanan. Dagdag naman ni Magus. Ayon kay Magus, na kapag tuluyan ng napuksa ang mortal na kalaban ng kalis, ay babalik na ito sa kanyang kinahihimlayan. Doon ay maghihintay na naman ang kalis ng napakahabang panahon sa muling pagbabalik ng demonyo. Kung merong makitang karapat-dapat ang kalis, ay muli itong magigising upang iligtas ang sangkatauhan. Pero kapag wala na itong mahanap na taong merong mabuting kalooban, ay hahayaan na lamang nitong manaig ang kasamaan sa ating mundo. Nang makarating sila sa mga buhay na kumunoy, ay agad namang naglakad ng dahan-dahan si Roble papalapit dito. Si Mina naman ay nananatiling nakatingin sa kanya nang hindi nagsasalita. Nang makita ng magkakapatid na nilalamo na ng kumunoy si Roble, ay doon na tuluyang nagbitaw ng mga salitang pagpapaalam si Mina. Roble, mag-iingat ka. Hihintayin kita sa muli mong pagbabalik. Habang kinakain ng kumunoy si Roble, ay nagpaalam na din ito ng formal sa kanyang mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo, Ragot, Magus, at Mina. Hindi ko kayo malilimutan. Naway alagaan niyo ang inyong maestro. Salamat. Salamat sa lahat. Mangiyak-ngiyak na wika ni Roble. Nang tuluyan ng nilamon ng kumunoy si Roble, ay doon na ito nakaramdam ng bigat sa kanyang pakiramdam. Animoy dinaganan siya ng ilang sako ng semento habang siya ay naglalakbay sa lagusan. Sa pagtagal ng paglakbay ni Roble sa lagusang yon, ay doon na siya nakaramdam ng pagkawala ng kanyang malay. Pagmulat ni Roble, ay doon na siya sa gilid ng kanilang dating baryo. Napakasukal ng kanyang napuntahan dahil sa dami ng mga damong nagsisitaasan. Ang kanyang lagusang nilabasan ay sa 2 punong mala-arko na ang disenyo. Nang tuluyan ng nagising si Roble, ay agad din naman siyang lumabas sa lugar na yon upang hanapin ang kanyang maestro.
Dahan-dahan niyang pinaghahawi ang mga damo sa paligid upang makita ang kanyang dinaraanan. Habang papalapit siya sa kanilang dating baryo, ay napapadalas ang pag-amoy ni Ruble sa mga karning nabubulok. Di na niya pinansin ang mga yon dahil alam niya sa kanyang sarili na ang kanyang mga naaamoy ay ang mga bangkay na naging biktima ng mga maranhig. Dahil sa hindi pa gaanong maayos ang kanyang katawan, ay lakad pagong ang ginawa ni Ruble. Mas mabuti ng dahan-dahan sa paglalakad kesa naman mabinat ang kanyang sarili. Pagdating ni Ruble sa lugar ng huli nilang pinaglabanan, ay doon niya nakita ang bakas ng digmaan. Halos mabura na ang mga punong naroon at wala na ding damo ang kanyang nasisilayan dahil sa naganap na digmaan laban sa mga demonyo. Ang huling bundok patungo sa kanilang baryo ay halos makalbo na at mawasak. Naroon pa rin ang mga malalaking tipak ng bato na inihagis ng ama ni Amon. Ang tanging hindi nakita ni Ruble sa kanyang tinungo ay ang mga bangkay ng mga napaslang na maranhig. Marahil ay sa paggawa ng ritual ng Garuda at ni Maestro Miguel, maging ang mga bangkay ng mga nasawing maranhig ay nahigop rin patungo sa tribo ng mga antingero. Sa kanyang paglalakad ay wala na siyang ibang iniisip kung hindi ang tingnan ang huling kinaroroonan ng kanyang maestro bago sila naglaho. Kahit alam ni Rubleng wala na si Nong Jem sa lugar na yon, ay pilit niya pa rin itong pinuntahan upang makasigurado. Habang siya ay naglalakad, hindi pa rin maalis sa kanyang isipan ang iniwan niyang si Mina. Ilang minuto pa ang lumipas at matagumpay na niyang narating ang punong pinagsabitan ni Nong Jem. Pagtingin niya dito ay doon niya nakumpirmang wala na roon ang kanyang maestro. Kaya ang ginawa ni Ruble ay agad din naman niyang tinahak ang landas pabalik sa bahay ni Nong Jem. Napakalayo pa nito sa kanyang kinaroroonan at alam niyang ilang oras din ang kanyang bubunuin bago siya doon makarating. Habang siya ay naglalakad sa kabundukan ng Tubahon, ay dagdag pahirap kay Ruble ang pagiging matamlay ng kanyang katawan. Sa paglalakad ni Ruble sa kabundukan, ay pansin niyang medyo maaliwalas na ang paligid. Wala na siyang nakikitang kakaibang nilalang na pagala-gala sa lugar na yon. Ang tanging nasisilayan na lamang ni Ruble ay ang mga hayop na naninirahan doon. Sumapit ang hapon at matagumpay namang narating ni Ruble ang panghuling bundok na kanyang tatawirin. Naging masigla na ang kanyang katawan kahit konti dahil sa pagnanais na makitang muli ang kanyang maestro. Ang labis-labis lamang na pinapanalangin ni Ruble ay sana'y makita niya si Nong Jem doon sa kanilang bahay na tinitirhan. Kakailanganin niya pa kasi ng isa pang araw na paglalakbay kung naroon si Nong Jem sa bahay ni Mang Lucas. Pagdating niya sa tahanan ni Nong Jem, ay bigla namang napangiti si Ruble nang makita niyang merong nakasinding gasera sa loob ng bahay nito. Dali-dali siyang pumasok sa loob ng bahay ni Nong Jem upang makita na ang kanyang maestro. Pagpasok niya sa bahay, ay doon bumungad sa kanya ang lalaking minsan ang tinulungan ni Nong Jem. Nadatnan niyang pinapakain ito ang kanyang maestro ng hapunan. Magandang hapon po! Bungad na wika ni Ruble pagpasok nito. Agad namang napalingon ang lalaki dahil sa narinig nitong tinig. O iho, saan ka ba nagpupunta?
Mabuti naman at nandito ka na. Kahapon ka pa hinihintay ni Nong Jem eh. Kung ano-ano nang sinasabi nito na kesyo patay ka na raw at hindi ka na babalik. Sagot naman ng lalaki. Dahil sa sinabi nito ay napangiti lang naman si Roble habang tinititigan ang kanyang maestro. Roble, ikaw ba yan? Lumapit ka nga sa akin dito, Roble. Nais kitang mahawakan. Wika ni Nong Jem. Agad namang tumungo si Roble sa kinaroroonan ng kanyang maestro upang tugunin ang kahilingan nito. Nang mahawakan siya ni Nong Jem, kasabay naman ito ang pagtulo ng kanyang luha. Hindi siya sanay na makita si Nong Jem na nasa ganoong kalagayan, kaya labis-labis na lamang ang pagkaawa dito ni Roble. Animoy si Nong Jem noong mga oras na yon ay napakalayo na sa kanyang naging katawan noong mga panahong nakikipaglaban pa sila sa mga maranhig. Isang araw lang ang ipinagpahinga niya sa bahay nila Mina, pero hindi niya lubos sukat akalaing gano'n na ang magiging pangangatawan ni Nong Jem pagbalik niya. Ang inaasahan ni Roble ay bulag lang ito, pero malakas pa rin ang pangangatawan. Nong Jem, bakit ka nagkaganyan? Napano ka, Nong Jem? Mangiyak-ngiyak na salita ni Roble. Nang makita ng lalaki na unti-unti nang umiiyak ang dalawa, ay pinili na muna nitong umalis upang mabigyan ng dalawa ng pagkakataong makapag-usap ng masinsinan. Animoy ang ginagawa nilang pagkumustahan ay napakatagal na ang lumipas magmula noong sila ay nagkita. Pagkaalis ng lalaki, doon na sinabi ni Nong Jem kung ano ang nangyari sa kanya. Ayon kay Nong Jem, na magmula noong ginamit niya ang lahat ng kanyang aral, ay nakatatak na sa isip niyang handa na siyang mamatay. Alam niya kasi na yun na ang magiging limitasyon ng kanyang katawan. Pero kahit ninais na ni Nong Jem na ialay ang kanyang buhay sa digmaan, ay naging maswerte pa rin siya sa kabila ng lahat. Napakasaya na din ni Nong Jem magmula noong bumalik na ang kanyang disipulo na ligtas. Habang sila ay nag-uusap, doon na ipagkwento ni Nong Jem ang mga pangyayaring sumunod noong biglang nawala sila Roble at ang mga maranhig. Okay, naiyak ako grabe. Pero yung 44 tsaka 45, bukas siya ng umaga. Pero meron pa tayong dalawang stories ngayong gabi. Siguro isang 10 p.m. at isang 12 a.m. Yun lang. Kita-kits tayo sa 44 tsaka 45. Walang iyakan ha. Ako naiyak na eh.